Chelle! It's Tuesday! Ngayon, maligo na naman tayo ng ulan. Yan, see? Kita niyo? Lakas ang ulan, no? Maliligo tayo ng ulan. Balik tayo sa pagkabata. Maligo tayo ng ulan. Dali! Anak na! Samahan mo ako! Nabasa ako ng ulan. Pumunta ako ng city. Ayan, nabasa ako ng ulan. Kaya maligo na lang din ako ng ulan.
Grabe, lakas ng ulan. Pipit ako sa pipitan mo kasi naligo ako na pipitan. Kaya, experience ko lang maligo ng ulan. Balik sa pagbata. Yung dati ginagawa natin sa pagbata. Pag malakas ng ulan na maligo tayo sa ulan. Lakas ulan! Lakas ulan! Ma, towel, ma! Ma! Ma!
Pero makuha ng mga buwing sa akong kawan. Ako,